Welcome to my channel. Sa videong ito, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng spark plug sa sarili nating sasakyan. Pero bago tayo mag-umpisa, at kung bago ka palang napadpad sa aking channel, huwag mong kalilimutan, pindutin ang subscribe button dyan sa baba at bell notification para ma-update ka sa lahat ng mga video na i-upload ko. Tara, umpisa na natin magpalit ng spark plug. Ito yung makina ng Ford Fusion 2012 model na papalitan natin ng spark plug. Kaya natin papalitan dahil nagpapalya na at nanginginig ng makina pag naka-minor lang siya. Pero bago tayo mag-umpisa, pinapalamig natin muna ng konti yung makina para hindi tayo mapasok. Ito yung bagong spark plug na binili din natin sa Ford. Motorcraft made by Ford. Ito yung ipapalit natin sa mga lumang spark plug na tatanggalin natin maya maya. Yan. Ito yung isa. Yan. Babalik natin sa count. Yan. Tayo mag-umpisa, kailangan natin disconnect itong negative na to at ito ang spanner na gagamitin natin pang tanggal. At ito tatanggalin natin ang buong plastic na to. Ayan, tatanggalin natin yan. Pero bago yan, ito muna tatanggalin natin. Ito ang buong plastic na to ay tatanggalin natin para maluwag tayong makakilos sa lahat ng mga tatanggalin natin. At ito yung extension na gagamitin natin, at ito naman yung ratchet na gagamitin natin, at ito yung socket na pangtanggal ng bolt ng coil. Ito socket nito. Yan tatanggalin din natin. At ito yung natanggal nating coil. Kung nakikita nyo, ito ang coil yan. Kung nakikita nyo yung T-handle na yan na may socket, nakasuksok na dahil tanggal na natin yung isa. Ito yung bolt na tinanggal natin. Yan. Pinalik na natin yung isang natanggal natin para hindi madumihan sa loob. At ito naman yung spark plug na lumang tinanggal natin, maitim na yung dulo, pati yung katawan maitim na, sunog na siya. A few moments later. Yan, ikabit na natin lahat ng mga tinanggal natin, pero double check pa rin natin. Ito yung mga coil na ikabit na natin, yung mga connection niya. Yan. Ito yung plastic naman na ikabit na natin, mga tinanggal nating bolt. Yan. Yan. Tapos ikabit na rin natin yung negative. Ngayon start na natin makina. Yan, maayos na. Pili ng road test. Oh my God! Wow!